Hi guys! Ayan, mag-unboxing tayo ng camera. Ayan, gusto ko talaga tong 360 camera na to para pag nag-video-video, diba? DJi Osmo 360. Buksan natin. Ano ba siya buksan? Dito. Ala siya. Okay na siya. Ito. Pabukas yung pangkilay. Naka-sealed. Ayan. Ano siya? Ano siya? O, isa pa. O, yun. Ganun pala siya. Ganun. Ano yung nasa laman? Nasa loob. May stick. May selfie stick. Tapos, binuksan ko pala lahat. Ito siya, guys. I love it. Tapos may libre siyang battery. Ito, may nilagyan siya. Ito yung camera. Battery 1, 2, 3. Para sa naman to? Okay na. So ito yung kasama niya. Yung camera, tapos yung tatlong battery, tapos yung stick, sama rin yung stick, tapos itong cover, tapos pang cord, pang charge. Susubukan ko na siya, guys.